Ito mga kaaksyon, isang ginang ang naloko umano at nakuha na ng 10,000 piso matapos na maengganyo ng pag-aalok ng isang lalaking nagpakilalang nagbebenta ng high-end na cellphone. Ang pangyaring ito nakuha na ng CCTV. Okay, sino po itong inirereklamo mo ngayong hapon? Ito po kasi yung biktima, biktima po ako, tapos yung suspect po, Gerald Brian Abiera Miranda po. Okay. Yan po totoong pangalan niya. Okay, paano mo nalaman yung totoo niyang pangalan? Sa mga mga chat po sa akin kasi nag-post po na po ako sa FB ng picture niya po. Din marami po ng mga biktima niya din po na nabudol. Nung yung pangbibiktima, ano po yung pinakauna po. Yung pinakauna po kasi sir, nag-ano po kasi siya, nagpili-pili po siya ng mga gold sa may Ayala Mall, sa may sa shop po namin na El Oro Saudi Gold, 18K. Tapos po, then nagpili-pili siya, sabi daw niya, bibili daw siya ng gold na worth of 180K. Tapos pagkatapos po noon, pagkatapos niya pumili po, din nag-usap na yung yung partner ko kasi yung yung inassist po siya kasi ng partner ko. Pagkatapos ng access ng partner ko, then nag-usap na, nagkamabutihan na sila, nag-usap. Din nag-open po ng partner ko, ay yung suspect po, nag-open po siya na may pre-order po siya ng iPhone. Then ako man din po, parang nakikinig lang po sa dalawa na so partner ko, saka sa suspect po. Tapos, tapos po noon, then sabi ng partner ko na kung pwede daw na, kung yung partner ko na, na magkakash daw po ako ng cellphone. Itong partner ko nagsabi na, sige, magkakash na lang tayo. Yung biktima, imbis sa gold, talaga niya na, gold talaga ang yung niya. Biktima o yung suspect? Yung suspect po talaga, ang punta niya po talaga niya yung gold. Then, nabaling po sa akin. Din kasi magkakash po ako. Din tinawagan po yung kasama ko para po kumuha ng pera sa bahay. Tapos po, pagpunta po dito ng kasama ko sa may gold po, binigay po yung pera sa kanya na 10K, nagbigay po ako ng 2K. Okay. Tapos ganun po, meron po kaming transaction, nakikita man po yun sa CCTV. Yun po, tapos ang dami niya po sinabi kung ano-ano, tapos guardians down din po siya. Din syempre po, din ang loob ko kasi parang nagsasabi na siya totoo, tapos di mo talaga siya nabubudol siya kasi may mga gold din po siya na suot, lahat. Opo. Okay. Paano niya nakuha yung loob mo, ma'am? Ito, legit. Parang sumunod lang din po ako sa kanya. Parang natulala din po ako. Parang sumunod lang para kukuha ng pera. Tapos pinabigay ko sa kasama ko yung pera sa kanya. Ganun lang po. Parang ang bilis lang po ng pangyayari. Okay. Tapos doon ka na nagtiwala. Magandang hapon sa iyo, Angelica, no? Linawin ko lang. Kayo yung may pwesto sa isang mall. So, etong si Gerald, customer. Opo, customer po siya. So nagpunta siya doon sa pwesto ninyo. Opo. Nagpili-pili dahil interesado siya sa mga paninda niyong gold. So, ang sabi niya sa iyo, bibili ng worth 180,000. Ito bang itsura ni Gerald ay talagang kapanipaniwala na merong pera? Tapos, sa tindig ba talagang tapos may pera po siya, may sa bag po niya, puno po siya ng pera. Di mo talaga po siya nakita mo yung pera? Opo, sa bag niya, opo. Paano humantong sa desisyon na maglabas agad kayo ng 10,000 piso? Parang nagsunuran lang po ako. Okay. So ikaw, gusto mo talaga magkaroon ng bagong cellphone? Desperada na po talaga ako magkaroon ng cellphone kasi kailangan po namin sa trabaho. Okay. Kasi naghahang na po yung cellphone ko. So desperada ka nang magkaroon ng cellphone. Ikaw ba itindera doon ay pag-aari mo yung pag-aari mo yung stall? Hindi po, pag-aari po. Sales lady lang po ako doon. Okay. So yun ang gusto kong maging malinaw kasi kung meron kang pwesto, kayang-kaya mong bumili ng iPhone. Opo. So dahil ikaw ay tindera doon, desperada ka, gustong-gusto mo magkaroon ng iPhone. Nung narinig mo itong si Gerald na nag-o-offer ng ganon, parang it's a music to your ear na nagkaroon ka ng interest. Opo. Okay. Saan galing? Saan ka kumuha ng 10,000? Yung pera po yun, pinakuha ko po sa kasama ko sa bahay. Tapos dineliver niya po dun sa, sa may stall po namin. Tapos kumuha ako ng 2K. Tapos sabi ko, paabot lang dun sa lalaki. Parang ang bilis ko lang talaga nagbigay ng pera. Opo. Eto ba habang kinakausap mo ba itong si Gerald, meron kayong eye-to-eye contact? Opo, ay nag-eye-to-eye po kami. Tapos may parang, basta po sa, sa bunganga niya, nagkakikinig lang po ako. Ganun lang po. Kabilis ang pangyayari. Parang, kung ano yung sinasabi niya, sunod-sunuran po ako. Sa utak mo, sa isip mo, okay, susunod ka, gusto ko ganito, bla bla bla. Tapos, in a matter of minutes? Opo, kuha ko na sa pera sa wallet ko, tapos bigay po dun sa kasama ko, tapos pinabigay ko sa kasama ko sa kanya. Eto bang si Gerald ay dati mo nang nakikita, nakakausap? Hindi pa po, madam. First time yon? Opo.
Ano yung pakiramdam mo habang nag-uusap kayo nitong si Parang Gerald? ano po, parang tiwala po kaagad, ganun po, ang Parang bilis ang lang. gaan. Opo, ang gaan ng loob kasi di mo talaga siya po naanuhan kasi may mga gold siya, parang dati na siya customer dyan. Walang duda Wala po na talaga naramdaman duda, ka opo. or bumasok sa isip mo Opo, na wala sino talaga ba tong kasi parang kinakausap ko? ganda niya po pakiusap parang nag-ano talaga sa ano ko. So na- talagang magaling siya makipag-usap. Dahil doon nainganyo ka. Opo. Okay? So, nung mga araw na yon, sino yung nakakita ng transaction aside sa CCTV? Sa ano po, sa mga perfume sa kalapit po namin na stall. Perfume. Kasi po, in-offeran din po sila na ganun. Sabi daw kasi, nagtiwala nila ako kasi, akala ko kasi kilala nila kasi nasabi niya, kilala daw. Yung pagbigay mo ng 10,000 plus 2,000, ang usapan ba nyo kaliwaan? Ano po, nagsabi po kasi siya na kaliwaan daw. Tapos okay naman po yun, parang nagsunod lang din po ako sa gusto niya, ganun lang. So pagkabigay mo ng pera, wala na, umalis na siya. Kasama niya po yung ano ko po, yung kakilala ko din po na nag-resign na po sa kabilang ano po siya, store. Saan daw pupunta? Sabi ko kasi sasamahan niya para mas ano man din ako na kumbinsido ako na kasama siya Kasama siya sa pagkuha ng cellphone? Opo. Kasi nasaan daw yung cellphone? Andun po sa palusot po daw kasi yun sa bodega daw po kaya kailangan kasama siya. Okay. Yung Saan sila nagpunta? Sa supermarket ba yun yung sa ano po, yung Opo. isa. Tapos, yung sa old paano na, nawala sa paningin? Iniwan ba itong kasama? Opo, iniwan daw po siya, pinaikot-ikot muna po daw siya, na dyan ka lang muna, sa may third floor daw po, pinakaikot-ikot siya. Tapos bigla po itong nawala na lalaki, dala-dala daw po yung cellphone niya, iPhone 12 Pro Max. Yung cellphone Kasama ko po Nang na kasama kilala ko. mo? Opo, kasi kasama siya binitbit pa yung Opo, cellphone? binitbit. Paano nangyari Habang yun? ano daw po, kasi nakatalikod po siya, pinauna lang po siya saglit kasi may, titingnan daw po yung ano niya, yung cellphone niya kasi may sira kasi yon, ipapaayos niya daw po. Ayun. Okay. Nung nalaman mo na naloko ka na ito, ano Tapos yung unang bigla po nararamdaman sumakit ang ulo ko. Bigla po siya sumakit, tapos parang limunagan ako kaagad. Okay, so paano nangyari? Pagbalik ba nung yung... Opo, pabalik po ng kasama ko po kasi parang ninervyos na ako kasi ang tagal, siguro mga 2 hours na mahigit bago bumalik. Tapos ano po siya, na-nervous na po ako. Tapos pagbalik ng kasama ko, talala siya. Tapos hindi pa namin siya tinatanong. Ano na po siya, parang sabi niya, di ko alam, ganun po siya. Balisa. at Balisa least- po talaga, putla siya, tapos nagpapawis-pawis pa po siya. Ayun. Naloko na nga, partner. Oo. So yan, para sa maaring legal na aksyon, nasa kabilang linya ng telepono si Police Executive Master Sergeant Carlos Panya, ang Chief Investigator ng Legazpi City Police Station. Nandito po ang isang babae, si ma'am, na nagrereklamo dahil naloko daw siya ng isang lalaki, nakapagbitaw na siya ng 12,000 pesos at 10,000 pesos at tinakbuhan niya ito. Sir, naipagbigay na ba itong sa inyong tanggapan, itong nangyari kay ma'am? Actually, initially nalaman ko sa inyong kasamahan, then kinumpirma ko yung tungkol sa bagay na yan, and confirm ko naman na merong siya talaga ay nakapagpaabot ng ganong impormasyon. It so happen, nalaman ko sa investigator on case, hindi na siya bumalik. We're supposed to be nakukunan siya ng affidavit na purposely para ma-file yung kaso. Kasi sabi niya, I don't know kung aminin niya, na-identify niya yung tao. Okay. So, Sir, okay. yun po ang hinahantay sana siya na bumalik. Okay. Sir, sa pagkakalam niyo po, dyan po sa station niyo, sir, meron na po bang nangyaring ganitong sitwasyon na sinasabi na na-hypnotize daw ang biktima para makapagbigay ng pera? Medyo hindi rin kami naniniwala sa hypnotism, mga ganyan. Kasi basically, kasi ang pinag-uusapan kasi dito pera. Now, on the part ng magiging biktima, pagka pinakitaan, na peke naman or pinagsabihan na merong kapalit ganito, na mas malaki sa alaga na kanyang ibibigay, yun nga lamang ang problema sa ating mga kababayan. Maraming tayong nabibiktima sa mga ganitong uri ng bang tawag natin doon, modus. Yan, modus ng mga tawatan na ito. Sa pangyayari pong ito, Sir Carlos, lumalabas po kasi sa pagtatanong nitong biktima na identified yung tao sa pangalan na Gerald Brian Abiera Miranda. Ngayon,
Maaari na po bang magsampa ng kaso itong si Angelica na direkta pong inirereklamo itong si Brian, provided po kasi na kitang-kita sa CCTV na siya talaga po yung katransaksyon nitong biktima? Yes, gaya na nabanggit ko, hinihantay sana si ma'am na bumalik siguro sa kanyang libreng oras kasi medyo may katagalan yung pagkukuha ng mga affidavit sa mga ganyang bagay. Opo. And medyo maabala talaga siya kasi sasama siya sa ating mga kapulisan at pupunta pa doon sa maghantay ng ilang oras sa fiscal, yung availability ng fiscal natin sa korte. Ganun ang mga ginagawa natin para pasa natin o yung information ng complaint sa piskalya. Opo. Sa kuha ng CCTV, Sir Carlos, eto po ba ay anong kaso yung pwedeng kaharapin po nitong si Gerald? Actually naman yung pagkaganon, fielding kasi yan eh. So, most likely pagkaganon, papasok lang siya sa trip ang niya kaso. Kasi wala naman sa pilitan na hinablot o kinuha sa kanya yung merong persahan na pagkukuha sa kanya. Kasi yung pagpapasa ng mga ganong kaso, dapat meron tayong mga elements na papasok siya doon kung saan papasok. Opo. Kasi may yun sinatawag na element pagdating sa mga kaso. Okay, ulitin ko lang, Sir Carlos, ano pong kaso ang pwedeng kaharapin? Pwedeng pumasok po siya. Depende kasi sa fiscal, kasi i-release po yan. Tatanungan, depende sa kanyang kasi hindi ko alam yung kung ano magiging statement niya sa gagawin sa kanya ng ating kapulisan. Okay, kasi so, kita naman sa CCTV na nagbigay lang ng pera itong biktima, wala naman nakapalit na inabot itong suspect. So, posible na sa kwento at sa mga deliberation ng pangyayari nitong biktima ay talagang lalabas yung katotohanan na talagang nanloko itong suspect. Opo. With that po, Sir Carlos, maraming salamat. Makikipag-ugnayan na rin po kami. Makikipag-ugnayan pa rin po kami sa inyong pong tanggapan para po ay formal na makapagsampa po ng kaso ito pong si Angelica. Hinihikayat ko si Ma'am Angelica na mas maganda kung meron siyang witness, mas maganda meron siyang witness na gano'n. Para yung yung statement nila ay mag-corroborate na pointing the suspect na siya po talaga yung tao. Pa-flash po namin sa screen, ito pong litrato ng suspect na si Gerald para at least makita po ng ating mga kababayan at pakibangga na lang din po sa record po ninyo dyan sa PNP kung ito po bang taong ito ay meron din pong kaso na naisampa po at nakarecord po dyan po sa inyong tanggapan. Sa kasi ngayon, medyo mahigpit kasi ngayon sa atin yung pagdating sa human rights. So, sa amin kasi hindi kami nagbibigay ng mga ganoon yung ipapakita kasi kumbaga on the part ng suspect, innocent pa rin siya. Opo. Hindi pa napuprove na it's a reasonable doubt. Opo, Sir Carlos, on our part, ang binabanggit ko po ng mga mukha ng mga suspect. Opo, ang binabanggit ko po, Sir Carlos, kasi ito pong picture na ipa-flash po namin or na-flash namin sa aming screen ay kuha po mismo ng biktima. Ito po kasi ay galing po mismo sa kanya. Ibig sabihin, during their transaction, nakuha po nitong biktima, napicturan po itong suspect. Mas maganda po yun, dalhin niya po yung hard soft copy na yan. Dalhin niya yung soft copy na yan para yun ang magiging base natin. I-attach natin yun para kumaga additional evidence na ito yun talagang taong katransaksyon during at the time. Okay po. With that po, Sir Carlos Panya, maraming salamat po sa inyong panahon at oras. Mabuhay po kayo. Ma'am Angelica, desidido po kayong magsampa ng kaso. Opo. So desidido po talaga siya, Sir Carlos, hindi na siya after doon sa pera. Hindi na siya after doon sa pera. Ang gusto niya talaga masampa ng kaso para ito po, dahil sa na-experience siyang pagluloko. Para po wala lang siya mabiktibang iba. Usually naman ganun talaga ang mangyayari. Medyo mahirap na talaga maibalik yun. Pero gaya na sinasabi ko, at least pag naisampa natin yung kaso, magpalabas ng warrant of arrest, kaya yun na po ang proseso para siya naman ay umimas ng malamig na riyat na bakal. Opo, maraming salamat po, PEMS Carlos Panya, sa inyo pong oras. Salamat po. Thank you very much po sa oras and magandang hapon sa inyo lahat. Ano pakiramdam mo ngayon na
nabiktima ka nitong Gerald na Gabi to? po, stress po kaya madam kasi kung ano po, ipapadala ko sana yun sa kambal ko na anak. Opo. So pinag-ipunan mo yun? Opo, sobra po ang ano ko po doon. Para sa iyo, ma'am, ano po yung aral na natutunan mo dito sa pangyayari sa iyo? Huwag po mabilis magtiwala kahit po ano nakadesente po siya ng damit. Ano Ayun, po. looks can be deceiving. Opo. Pero yung pagtitiwala dapat hindi basta-basta, Opo. no? So kilalanin muna kung ang kausap at wag na wag kaagad bibitaw ng malaking halaga. Opo. Kung nakikinig ngayon itong si Gerald, ano yung gusto mong sabihin sa kanya? Kuya, kung ano man po, ibalik nyo na lang po ang 10K. Kung ayaw mo pa kung ayaw mo pa makulong, ibalik nyo na lang 10K po ng buo. Tapos po, sana wag na kayo magdiktima kasi kung may anak man po kayo, kasi may anak daw po siya. Kasi yung mga nagchat-chat po sa akin, may anak daw po siya sa Buanga, pati may asawa din po siya doon. So ibig sabihin, maraming nang nakakakilala dito Opo, kay Gerald. marami na po. Dahil doon sa pagpo-post mo. Opo. Okay? So sasamahan ka na lang namin para makapagsampa ka ng kaso at para makuha mo na yung justice ang iniingi mo na sana ay hindi na makapagbiktima Kaya pa nga itong po, si Gerald. perwisyo, kaya po sobra. Pero ang pinaka-importante tayo ay ligtas. At ang pera nakukuha lang din naman. Pero ang pinaka-importante, hindi tayo magloko ng kapwa. Opo.